Welcome back to my YouTube channel guys. This is Ian Bahan Vlogs and for today's video, i-unbox natin ang bago nating perfume, ang Club de Nuit Intense Man Limited Edition Parfum. Ito nga pala guys na nabili ko sa Shopee, sa shop ni Perfume by Nia. So itong perfume na to is nakabalot siya sa velvet pouch. So yung texture niya is yan, very velvety. Medyo nalikabukan na nga lang kasi nung pagdating ko, in-store ko muna siya. Okay, tabi muna natin siya dyan. So, ito yung kanyang box guys. Club de Nuit Intense Man Parfum Limited Edition Armaf. So, kabox pa siya. May ribbon pa. Okay. Yan. So, sa likod guys, ito yung yan, Sterling Perfumes ingredients. Yan. And then yung batch code 363260 made in France. Okay. So, simulan natin tanggalin yung ribbons. Yan. Kasi yan. So, ito yung kanyang ribbon. Tabi muna natin. Okay. So, 1, 2, 3. Nice. Yan. Sa ilalim ng box, wala. Ordinary box lang siya. Meron siyang card. Siguro ito yung iba pang mga products niya. Club de Nuit Milestone, Woman, Intense Man, and Nuit Silage. Wow. So, open natin siya. Nice. Wow. So, ito yung itsura ng bottle niya guys. Sobrang makinang. Sensyahan nyo na yung daliri ko kasi medyo pasmado lang. So yan. Limited edition Parfum Club de Nuit Intense Man. Yan. So medyo fingerprint magnet din siya. Pero sobrang bigat din ng bottle niya. Hindi ko alam kung metal yung texture niya or glass, pero yun, sobrang bigat. Club de Nuit. And sa ilalim is yung kanyang batch code 363260. Tingnan natin kung magmamatch pa siya. 363260 363260 match naman siya guys. So mukhang isa kasi yun sa tinitingnan ko, so mukhang legit naman siya. Very metallic ng kanyang bottle. Yan. Ito yung lagi kong nakikita sa mga fragrance review, yung mga studs na to. Yun. So, yun talaga yung una ko napansin sa kanya guys. Sobrang bigat ng bottle na to. Yan. So, tanggalin natin yung cap. Yan. Click lang siya. Hindi siya magnetic. Medyo mabigat din siya. Okay. And yung kanyang sprayer is kulay black. Okay. Yan yung logo niya, Armaf. Dilinis muna natin yung mga kahon sa gilid, inorganize muna natin. So testingin natin itong perfume na to guys. Yan. So yun nga, mabigat yung takip. Everything sa perfume na to is medyo mabigat. So kahit medyo mura yung bili ko dito compared sa iba kong mga pabango, very luxurious yung dating niya. So let's see sa scent. Okay, unang spray wala pa. Pangalang spray, meron na. Okay. Sobrang bango guys. Yung first 10 seconds niya, of course, medyo alcoholic yung dating. Medyo wet yung feeling, hindi kagaya ng mga perfumes na oily.
Pero this time, parang medyo malabnaw or alcoholish yung texture ng liquid na lumalabas dito sa bottle na to. Medyo sharp siya sa first 10 seconds. Yun yung una kong napansin dito sa perfume na to. Pero as it dries down, siguro mga minute later, 3 minutes to 5 minutes, nagiging makinang na siya, which is yun, parang nakikita ko naman yung mga oils niya na medyo matalab na. Sobrang bango niya guys, citrusy yung dating ng scent na to sa akin. At the same time, yun nga, parang oregano yung naaamoy ko dito. Although hindi ko alam kung ano yung breakdown ng notes nito, pero feeling ko amoy oregano siya, which is I like. Hindi naman ganun kasama yung amoy. Marami nagsasabi na clone daw to ng Creed Aventus, pero actually guys, wala akong Creed Aventus so I would just imagine na ito yung amoy talaga ng Creed Aventus. Kung ito yung magiging basihan ko, ang unang reaction ko sa kanya is sobrang citrusy ng scent niya, and at the same time, hindi ko alam, pero parang amoy oregano yung dating niya sa akin. In a good way, hindi siya masakit sa ilong compared sa mga nababasa kong reviews regarding dito sa Club de Nuit Intense Man na Eau de Toilette. So ito hindi masakit sa ilong. Ganda yung projection niya, pero I don't think maglalast ito sa akin. Initial reaction pa lang naman to guys. Siguro yung olfactory fatigue ko lang yung nangyayari. Pero ayun nga, medyo I got the feeling na parang medyo alcoholish yung texture ng pabango niya sa akin. Parang feeling ko ang bilis niyang matuyo, pero mabango yung scent niya. Let's see. Sure naman ako na legit to since galing to kay Perfume by Nia ng Shopee. That's it. Bigyan nyo ako guys ng couple of weeks para itry ko to in actual. So gagamitin ko to sa office for almost 1 week to 2 weeks para makuha ko talaga yung actual performance niya. So by then, babalikan ko kayo. And sana nagustuhan nyo itong initial performance review and unboxing ko para dito sa perfume na to. So that's it for today's video guys. Sana nagustuhan nyo itong unboxing ng aking Armaf Club de Nuit Intense Man Limited Edition Perfume. So that's it. Salamat sa pag-antabay. Also, please do like and subscribe to my YouTube channel for more upcoming videos to come. So that's it guys. Salamat and bye-bye.